pananalig sa Diyos at ang pagmamahal ng kanyang pamilya at mga kaibigan ang naging sandigan ni Kuya Christian sa pakikipaglaban niya sa buhay. Hindi kasi biro ang kanyang araw-araw na pinagdadaanan bilang isang individual na may stage 5 chronic kidney disease. Ano yung sakit mo ngayon para sa kaalaman ng ano yung sakit ko po, chronic kidney disease po, stage 5 po. Stage 5 ka? Opo. Dati siyang crew na isang fast food chain. Siya ang naging katuwang na kanyang ina at nagtataguyod sa kanyang dalawang kapatid mula ng tumungtong sa saktong edad. Bago ka nagkasakit, ikaw raw ay breadwinner. Opo. Ng pamilya. Opo. Bali crew po ako ng McDo, sir, dati. Ilang years ka nagtrabaho? 3 years po, sir. 3 years. Opo. Before ako ng McDo, naging Jollibee crew po muna ako. Nang natapos ako sa Jollibee, sa McDo, nag-apply po ng panibago para makatulong naman sa pamilya ko po. Dahil ikaw nag-upong buhay sa kanila. Opo. Wala na po akong tatay, mama na lang po. Kung wala ka akong sakit yan, wala kang masabi sa kanya. Lahat-lahat ginagawa niya Ngunit nag-iba ang lahat nang malaman niyang siya ay may iniinda na palang sakit. Paano mo na-discover? Sige, trabaho mo, yun pala may sakit ka na sa kidney. Nung nag-annual medical po ako, doon ko po nalaman na yun pala nagsisimula na pala yung ano ko. Sakit. Yung sakit ko po na stage 5 na po talaga kaagad kasi mataas na po talaga yung creatinine ko po. Umabot na po siya ng 2,000 na dapat lang 150 lang po talaga yung above minimum niya. Saan mo nakuha itong sakit na ito? Sabi kasi ni doktora, inborn daw po yon sa akin. Namana? Oo, wala po, inborn po. Inborn? Oo, tapos saka lang daw nung nagtrabaho na ako sa passport. Siyempre, lagi na lang, kasi free meal namin doon. Kaya lagi soft drinks, chicken, wala nang ano, hindi na nakakain ng gulay. Tsaka sa tubig din po. Minsan lang din po nakakapag-tubig, sir, lalo na pag nasa trabaho, wala kasing time. Akala lang namin kung ano-ano lang talaga, akala lang namin yung ordinaryong sakit lang. Pero nung ano na yon, dinala ko sa ospital, yun pala, grabe na pala yung ano ko. Sabi nga ng doktor ko, buti pa nga daw, nakaabot pa ko ng ospital Kung hindi ay baka wala na raw daw ko. Yung mga taong may sakit sa kidney disease, hindi talaga makakaihi yan. Hirap talaga. Kaya bawal tubig? Bawal tubig. Kaya nga weekly talaga yung dialysis kasi doon na lang kinukuha yung tubig sa dialysis na yun. Sabi naman ng doktor, pag makarecover naman daw, maganda naman daw yung ano, pero malabo kasi yun, sir, kasi yung dialysis po, kasi lifetime na po yan . Lifetime na daw. Opo. Hindi daw talaga matitigil. Hanggang may buhay ka, dialysis ka po talaga. Ilang taon ka na ngayon? 27 po. 27. Napakabata, ano? Lahat ng pwedeng mapagkakitaan, ginawa na kanyang ina para lang madugtungan ang buhay ng kanyang anak. Magkano ang TF? Pauwi din ka na ay? Pangbenta? Magkano na isang ano niyan dito? Yung bayad? Isa? Abali, hindi sa'yo yan? Hindi. Pinapagawa lang? Naabutan namin mga kapob si nanay ni Christian na nagtatahi ng lambat. Sa inyo po yan? Hindi. Pagawa lang sa akin para may hanap buhay. Kahit papaano, may extra. May pagkakitaan kahit magkano lang . Noong last time na pagpunta namin dito, sabi mo nagpapanday rin ikaw. Oo. Tapos ano pa yung ibang pinagkakitaan? Kung ano yung pinag-ano sa akin ng mga tao, gagawa ko. Basta't makaya ko lang. Kumbaga all around? Oo. Mapalalaki, mapababaing, mga gawain kayang-kaya. Alanganin naman ka kung magsalita kang magsuko na kasi anak mo yan . Yeah. Tiisan ko na lang . Nandiyan na yan . Masasabi ko lang kay mama, proud ako kasi hindi niya talaga ako pinabayaan. Kahit nahihirapan siya, andyan pa rin talaga siya sa akin para tulungan ako. Para, siyempre, wala namang ina na papabaya sa anak . Kahit nahihirapan. Pait lang ng pait. Ganun naman talaga yung mga magulang . Kaya sabi ko, salamat talaga ma. Kasi hindi mo ako pinabayaan. Kahit hirap na hirap tayo, labag lang. Kaya nang maabutan natin sila ng tulong mula sa ating channel at sa ating mga sponsors, laking pasalamat ni na Christian at ng kanyang pamilya. Salamat po talaga, sir. Malaking tulong po talaga yan.
ito yung para sa agad gamitin mo bukas mula sa aming channel. Tanggapin mo yan. Salamat po talaga, sir. Malaking tulong to kay para kay Christian, para para mag tagal-tagal pa naman siya. Hindi kasi ako gusto na mawala ka agad, bata pa. Kahit pa paano ay hinahanapan ko ng paraan para maghaba pa yung buhay niya. Sa mga sumunod na mga buwan ay nabigyan pa natin si Kuya Christian ng panggastos niya sa kanyang dialysis, pambili ng gamot at pandagdag sa kanilang munting tindahan. Oh, buksan mo para makita ni Nanay yung ating mga dala. Wow. Ayan! Ayan, Nay. Para po sa inyo. Hindi na po kayo utang sa lending. Sinagot na po ng aming programa yung ano, yung paninda ninyo. Mayroong tumulong sa iyo at ang tulong na natanggap mo mula sa mga supporters ay nagkakahalaga lahat ng 78,761 pesos. Bilhan daw namin si Christian ng PUM. Ito po. Bali, 2,500 ito. So may 2,500 pa siyang natirang pera. 2,500, 4,000, 5,000, 6,000. 5,500, 5,600, 10 pesos. Tandahan na ikaw. Opo, meron po. Sarili mo na? Opo. Yung binigay na ano yan ni Sir Archie nung nakaraan, ko, pinangumpra ko po para kahit paano meron pagkitaan. Ngunit matapos ang mahigit dalawang taong pakikipaglaban niya sa kanyang sakit, ikinalulungkot namin na ipaalam sa inyong lahat na si Kuya Christian ay pumanaw na. Kami sa Team Pobreng Vlogger ay taos pusong nagpapasalamat sa lahat na tumulong para matulungan si Kuya Christian at ang kanyang pamilya. Hanggang sa huli ay matapang niyang hinarap ang hamon ng buhay na puno ng pagpapasalamat at hindi nawala ng pag-asang magiging maayos din ang lahat. Kuya, sabi ko, saling lang sa talaga sa Panginoon, hanggang may buhay, may pag-asa talaga. Hindi naman kung tayo pababayaan ng Panginoon eh. Maniwala ka lang talaga. Tsaka pray lang always, yun sabi ko sa kanila.